guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Cramier, also known as... Mali! It's me, Chris, also known as cramiertv. Muling nagbabulig. Oh, yeah. So, for today's video, makeup ulit, syempre. Pero this time, yung makeup natin, medyo... Hindi ko sure yung term resourceful. Basta kung ano lang yung meron kayo na makeup, yun lang yung gagamitin natin. Hindi na tayo magagastos pa. Bawa, wala ka nitong lipstick, wala ka nitong blush on, ganun. Kung ano lang yung nasa iyo, yun na yung gamitin mo. Kumbaga, itong tutorial na to is matipid, ganun. So yun, let's proceed. At ang lagi ko ang inuuna. Hala, mabuhok na siya. Wait, mag-aayit ako. 2 hours later. Ayun na nga, I'm back. Diba? Malinis na. Ayan. Ano ba itong ilaw na to? Parang kukula. Ayun. So, kay kilay muna tayo, diba? For example, wala na kayong pangkilay. Either yung lapis man yan or yung gel liner. Basta't meron kayong eyeshadow na kulay brown or black. Yun. Pwede nyong gamit. O yun. So, nasa inyo kung anong gusto nyong kulay ng kilay. Either black or brown. Basta black or brown. Nasa inyo kung gusto nyo ng blue, violet, pink, ganun. Ayan, kay brown. Siyempre, yung brush niya, siyempre, yung sa pang kilay. Kasi mahihirapan kayo niyan pag yung brush nyo ay hindi patulis. Same pa rin. Labas-labas lang. Oh my gosh. This is the first time na gagawin ko to. Hindi ko alam yung kakalabasan. Hindi ko pa ito practice or what. Ayan, ako parang Ay gosh! Nakikita na kita. Ang kapal mo, kasing kapal mo yung mukha ko. So, yan! Diba? Mas dark pa siya sa pangkilay. Parang may pagka-red nga lang. So, yan yung panlinis natin. Wala nang makakatumbas kay liquid foundation. Para makurba nating maigi yung ating likey. So, yun. Done na tayo kay Likey. Diba? Hindi mahalatang eyeshadow siya. Basta kung, for example, nawalan lang kayo ng gel liner or pencil na pangkilay. Tapos, kilay na kayo. Gusto nyo, hindi kayo makalasang walang kilay. Ayan. Eyeshadow or yung pang-contour na brown. Yun, pwede yun. Eyeshadow na black or brown. Tapos pang-contour. Tabago na may pang-contour brown lang talaga. Ayun, pwede siya. Diba? Then, next natin, eyeshadow tayo. For example naman, wala kang eyeshadow, pero meron kang lipstick. For example, ang lipstick na nasa iyo is yung gantong color. Yung parang brown siya, pero chocolate wishes to from L'Oreal. Alam niyo ba dati, nung bata pa ako, mahilig talaga ako makeup, pero hindi ko sa sarili na-apply. Sa mga bata na babae na medyo close ko. Gamit ko lang lipstick tsaka pulbo. Pero pulpak na yung nagagawa ko sa kanila. Diba? Bata pa lang, creative na talaga ako. So, yun. Mas maganda to sa kamay lang. Yan. It's Joker pala yung magagawa ko, no? Joker. Blend lang natin. Yan. Dahil tayo kay eyeshadow. Then next, for example, wala kayong liquid eyeliner, pero meron kayong black eyeliner. Pwede yun. Ano ko lang din to panood ko lang. Ito yung pinaka-ano niya. Yan, yung sa taas. Talagyan siya ng eyeliner. Tapos, sundan mo na lang yung nasa mata mo. Para sabay na yung eyeliner tsaka curler. Meron siya, pero napaka-konti. Ayan. Sundan mo na lang siya kung gusto mo medyo makapal ng konti. So, yun, ayan.
So, ito yung pinaka, medyo talagang hindi pa natin nagagawa talaga natin ng usual. Wala tayong foundation, pero kailangan natin at hindi pa tayo makabili. Pag meron po tayo final powder, pwede yan. Paano nga ba siya maging foundation? Yan, wala tayong foundation, pero meron kang setting powder and moisturizer. Kahit anong moisturizer, kasi magkakapareho lang naman. Then, si moisturizer. Sabi ko patak lang, pero tignan mo, naikot siya. Kulang nga, girl. Parang mas maganda to kung ano. Jeju Alu or itong tomato glass skin moisturizer dito. Ito, marami talaga to. Ang hinayan kasi ako dun kay Garnier eh. Wala na siyang natira. Setting powder at saka si moisturizer. Let's try. Try? Yun. Pero syempre, lagay pa rin tayo ng concealer. Ano lang yun eh. Ay! Ang dami niya, girl. Kung kanina, ano yun siya. Mas tatapang pa yun kung dinamihan natin ng setting powder. Pwede rin maging concealer. Lagyan lang natin ito para mas mapabilis tayo. Ayan, hindi ko na napakita sa inyo yung concealer natin. Ganun pa rin kasi ginamit ko, pero yun, you can use nga yung setting spray tsaka moisturizer. Kakapalan nyo lang yung setting spray kasi pag mas makapal yung moisturizer, mas ano siya, watery base. Parang ma-watery siya. Then, kung wala kang setting powder, you can put baby powder. So, yun. Nilagay ko siya. Nakalimutan ko siya yung record. O nga, sis, diba? So, yun. Balik na tayo kay Ice. Kasi, diba, hindi natin siya nagawa a while ago dahil nga, sabi ko, maglalagay muna tayo ng yung concealer. Then, diba, wala kayong pang kinang-kinang. Pwede niyong gamitin ang inyong eyeshadow. Ito namang kinang is dito sa loob. Ayan, diba? Tapos, sa mascara. Mahirap kasi mag-improvise sa mascara. So, yung sa mascara naman, malimbawa kung pwede pa ubus na tapos tuyo, pwede nyo siyang lagyan ng lotion. Try and tested ko na siya. Ang tipong ano, binibili ko lang yung lagayan. Pag nakabili na ako, matagal na siya sa akin. Hindi rin kasi ako makapal mag-mascara. Pagka medyo ramdam kong tuyo na siya, ilalagyan ko na siya ng lotion. And then, sa ating blush on. Gusto nyo may iba yung kulay ng blush on nyo. So, kung sawa na kayo sa blush on nyo. Kung anong gusto nyo yung shade ng lipstick, pwede nyo gamitin yung blush. Pwede nito, na-Revlon. Medyo pink, pwede. Nasa inyo kung medyo drunk blush or what. Pero mas maganda to ng kinakaway. Nilagyan natin ng powder. Ngayon naman, for contour. Kung wala kayong pang contour, pwede rin ang eyeshadow brown. Ito yung ginagawa natin kanina pa. Or, eyeshadow kasi common na, diba? Lipstick na brown. Ayan, lipstick na brown. Try natin siya. As contour. From ano to, L'Oreal. Cafe de Flor. Kanyang shade. Then yun. Kaya highlighter na tayo. Yun pa rin. Eyeshadow nyo na medyo makinang. Carry na yun. Okay? For our lipstick. Kunwari, wala kayong lipstick. Pero meron kayong eyeshadow, petroleum. Ito talagang, hindi ko pa siya napanood kahit saan. Then, kasi diba, pag eyeshadow lang, kukulay ba? Mamili ko sa eyeshadow mo, diba? Etong, gusto ko kasi medyo pink na medyo brown.
Ang ganda. Ayun na lang, for safety na lang, huwag nyong hayaang mabasa tong eyeshadow ng inyong sa bibig. Pwede siguro dura nyo na lang for safety para hindi, kasi baka diba malason. Malason tayo. Ulitin ko lang to. Wait lang, may setting spray na natin ako. Ito, hindi ko rin siya alam kung may iba siyang alternative na pwede niyang i-replace. I'm not sure pero so wala. Ito pa rin, setting spray. Okay. So, yon guys. Thank you so much for watching this video. I hope you learned a lot from this video. Especially yung mga makakatipid tips when using makeup. Again, our kilay is just an eyeshadow na brown. Then, ang ating eyeshadow is a lipstick brown. It's up to you kung anong kulay yung eyeshadow. Sa akin kasi mas prepared ko yung brown. Then, yung ating blush on is a lipstick as well. Pwede rin naman siyang eyeshadow or lip tint. Ganun. Kung wala kayong ibang blush on or sawa na kayo sa blush on nyo. Then, ang ating highlighter. Tas yan is eyeshadow rin siya na makinang. Kung you don't have an highlighter, you can use it. And ang ating lipstick ay eyeshadow rin siya. Kahit anong eyeshadow na trip nyo, nasa inyo rin. Thank you so much, everyone. Thank you for supporting me, and I hope you learn a lot from this video. Thank you so much, everyone. Please like, share, and subscribe po. Bye!